Quick review ulit ng Novatec hubs kay pa-jack Shopee thru axle, kabox pa, brand new, 2,000 pesos ata to, 2,000 pair. Ito yung rear, thru axle siya. Hindi siya pwedeng gawing QR, thru axle lang talaga, non-boost. Hindi siya ganun kaingay. Andito yung code eh. Kita ba yung code? Ayun. Tapos mukhang parang steel yung free hub nya, hindi siya aluminum. Hindi ko lang sure. 6 bolt type hubs. Ayan yung rear. Check natin yung weight ng rear. Ito na naman si CDR2 na malabo, kailangan ng palitan. Wala pa akong pamalit. 363 grams rear hub. Tapos itong front hub, siyempre thru axle din yan. Novatec, ang model nito D811SB-15, so 15mm. Tapos yung rear hub pala is ang hirap basahin, D3442SB X12. Tingnan natin weight ng front hub, 153 grams. 153. So kung pagsamahin natin siya, 517. Magaang na rin to kung steel yung free hub body niya. Mas maganda kasi ang steel, mas matibay ito. Pero hindi ko lang sure kung steel to. Mukha siyang steel eh. Mas matibay ito, hindi masisiraan yan kahit sa trail. Tapos ito yung axle niya. Ito lang talaga yung kasama ng axle eh. Sa rear to, well, wala akong thru axle na bike, so hindi ko alam paano gamitin to. Thru axle pero QR26 po nakalagay ah. Paano nangyari yun? Pang rear to. Rear ba? Front? Rear to. Malabong front to, sobrang haba. So si Novatec ay made in Taiwan. Sa box ng specs niya, walang nakalagay sa box ng specs. Ano lang. Pero meron to sa website, nakapost naman doon sa link ko sa Shopee yung specs niya, pati yung picture. So nag-iisa na lang to. Hindi ko alam kung may makukuha ka ng patay nito. Iba ang benta nito, 2,500, 2,000. So yun lang muna. Puro bike parts tayo ngayon. Open na kasi shop ko dun. Pasab naman, sige na. Pag binili nyo pala to, may konting freebies to, mystery.